May na-receive tayong question with regards sa pag-start ng engine and na nagiging problema niya ay may pagkakataon daw na nag-hard start yung kanyang sasakyan. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun hard starting. Ano ba yung mga posibleng problema niyan? Well, isa sa mga common issue kung bakit nag-hard start ang isang sasakyan is battery. Pwedeng yung inyong battery ay mahina na o kailangan ng palitan. Kung lagpas na yung warranty niyan, well, pwede nyo ipacheck yan sa mga battery shop. May mga gamit naman sila doon na pang-check kung okay pa ba yung health ng inyong battery. Kung sakali mang alanganin na, kailangan nyo ng palitan. Pangalawa dyan, yung inyong fuel filter. Baka naman madumi na yung fuel filter ng inyong sasakyan. So, hindi na mabilis yung pag-flow ng fuel sa inyong engine. Kaya pala nag-hard starting. And pangatlo, posible din na ang problema ninyo is yung inyong spark plug. Madumi or kailangan na talagang palitan yung inyong spark plug. Actually, marami pang possible issue pero that's the most common issue, no? Kung bakit nag-hard starting ang inyong sasakyan. Much better, dali nyo sa pinakamalapit na repair shop. Pa-check ninyo kung ano ba talaga yung nagiging reason. Pero basically, yun lang din naman nila. Yan din yung mga i-check nila na basic na dapat i-check kung sakaling nagkakaroon kayo ng issue sa hard starting na kumbaga kung dati in just 1 to 2 seconds pag click ninyo ng susi o pag start ninyo okay na, ngayon tumatagal. So yun, pero reminders ko lang pag totally walang cracking sounds, yung kumbaga walang umiikot, well, focus muna kayo sa battery. Common talaga sa kotse na hindi nag-start battery ang issue. So yun, kung sakali mang naka like 40,000 kilometers na yung battery ninyo or more than the warranty na, so yun, kailangan nyo na siyang ipacheck. Malay ninyo, battery lang naman yung problema, mas mura at wala na kayong gagalawin na kung ano-ano sa inyong kotse. Kung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang mga paps.